Ha! Tiyan! It's done! Ano pa lang yung be? Tingnan mo. Tatlo. Tatlo yung Ganun baby. ako. Ilang months pa lang yun. Kay super ano. Kasi, Jay, Parang 2 months pa. photo. Anong photo? Nilamig yung Malamig kasi. nilamig yung kay siya nung iyak. Be, picturean mo ako. Be, picturean mo ako. Hmm? Picturean mo ako, be. Yung i-click, pakiclick mo, ano, please.